Kung dito kasi sa amin ginagawa lang itong pangpakain sa kalabaw, pero kasi sayang naman kung ipapakain ko sa kalabaw. Binigay ito sa akin ng friend ko na plantita dito. So dumami na siyang dumami. So yung doon, nasa planggana, yung original na tanim ko. Kaya ito, from the ko siya, puputol-putulin at ibabad muna ng konti sa tubig pa. Tapos saka ko ililipat sa muli kong i-replant. So ito, hindi ko natatanggalin yung mga ugat para tuloy-tuloy lang, madali lang siyang lumago. Ayun ka, from the yung variegated na Fairgrass, at ito ay tapos na. At mag-antay na lang siya para mabuhay, or antayin ko na lang para maka-recover ulit siya at tumubo ulit ng mga bagong sanga. Nako ka-from di sobrang ko, lago na ng aking Fairgrass na variegated. So kailangan kong naman ulit ito. So dapat careful kasi yung ugat, baka matanggal, sayang eh. Kailangan kong mag-propagate ulit ito kasi umaapaw na, so wala nang space. Ayun. Saling gunting. Naman ito sensitive, basta naitanim lang ng maayos. Ayun, binubunot ko na nga lang, sobrang kapal na at lumipat na sa ibang mga paso. Na siya, tawag doon, nangapit-bahay na sa mga kapit-bahay niya na paso. So umaapaw na siya. Dapat nito kasi nakahanging para magandang tingnan, saka yung pagkaputi niya kitang-kita. Ngayon dito sa lapag lang, umaapaw. Dapat maraming matataniman ito. Sa akin hirap bunutin ka-from di. Hindi ko alam kung halaman din ito kasi binigay lang to sa akin ng friend ko. Sabi niya rare daw ito. Ayun. Napakadami na. Yung lupa na niya, matigas kaya mahirap bunutin. Ang dami. Ay. Ayan no. Sobrang dami na. Naku, kung malapit lang kayo dito ka-from, dapat bibigyan ko nito. Mahirap kasi mag-shipping. So ngayon ka-from, dahil napakarami nito, puputol-putulin ko siya, tapos ako i-replant ulit para muling dumami. So sobrang dami na nito, pero yung iba kasi ginagawa itong hanging garden or hanging plants. Kaya maganda ring tingnan kasi nagiging puti siya. Hindi siya mukhang wild. So talagang siguro talagang pangalaman itong Fairgrass na ito kasi ibang klase, variegated na Fairgrass. Kung dito kasi sa amin ginagawa lang itong pangpakain sa kalabaw, pero kasi sayang naman kung ipapakain ko sa kalabaw. Binigay ito sa akin ng friend ko na plantita dito. So dumami na siyang dumami. So yung doon, nasa planggana, yung original na tanim ko. Kaya ito, from the ko siya, puputol-putulin at ibabad muna ng konti sa tubig pa. Tapos saka ko ililipat sa muli kong i-replant. So ito, hindi ko natatanggalin yung mga ugat para
Tuloy-tuloy lang, madali lang siyang lumago. Ito kahit nagkabaliktad yung pagtanim mo, kasi nag-ugat naman siya, kahit ito yung yung dulo niya or dito sa puno, mag-ugat pa rin siya kahit bali-baliktaran yung paglagay mo sa lupa, okay lang. Kaya walang problema sa pagtatanim nito. Kung ilalagay mo naman sa hanging, syempre obvious naman kung saan yung dulo. Kaya yung ganun din ang gagawin mo kung nasaan yung dulo, yun din yung pangbaba mo. So ito, napakadami na. Ayan, madali lang naman tong itanim ulit. Pwede na siguro to kasi baka mamatay. Ito kaprom, di kahit itong ganito lang, pwede na isang ganito. Yung pag pinutol ko dito, yan, pwede na siya, kaya lang sobrang dami kong isa-isahin kong sanga, sobrang dami na. So kaya ginagawa ko medyo mahaba para hindi aksayado masyado sa sa kanyang tataniman. So ito kaprom, di napakaraming pagtataniman nito, kahit mga 3 planggana. Pwede, kaya lang siguro kung may malapit dito sa akin na kaprom di, siguro bibigyan ko kung pupunta dito. Kaya lang wala malalayo tayo kaprom di sayang. Pero itatanim ko na lang kaprom di para hindi masayang. Bibigyan ko kapatid ko. Siyempre magtatanim ako sa paso para dumaming-dumami. Ayun, para makapagtanim ako ng mas madami pa sa lupa na tataniman ko. Ayun. Ibabad ko muna sa tubig para hindi malanta. Ito. Magpo-propagate na rin ako ng mga coleus. So itatanim ko lang siya sa lupa para madaling lumaki. Instead na ilagay ko sa mga paso na maliliit or plastic na item, kasi mas madaling lumaki sa lupa at gastos lang yung mga plastic. Hindi ko naman kailangan kasi hindi naman nagbebenta. Ito kapromli yung grass, itatanim ko na. So ito yung planggana na pagtataniman ko kasi medyo mahirap yung buhay. Hindi na ako bumili ng mga paso, planggana na lang instead na paso. So pinagtaniman ko ito ng mga halaman na luma, kaya lang medyo hindi naman gumanda, kaya binunot ko at papalitan ko ng variegated na firegrass. So napakarami ko ng variegated na firegrass, kaya kailangan ko nang ilipat dito kasi sayang naman kung pabayaan ko na gumagapang doon sa lupa, tapos magiging damo na lang siya. Dapat medyo lalagay din sa mas magandang lalagyan para para ma-treat siya na bilang halaman, hindi para bilang wild grass. Kasi pag maganda siya, pwede siya pang hanging, pwede rin pang gamitin na parang yung talagang grass na sa ground, at pwedeng pang decoration sa mga gilid ng bahay. Ito kapromdi, ito sisimulan na natin. May mga ugat siyang naiwan kaya hindi siya mahirap buhayin. Ayun, medyo kakapalan ko na yung pagtatanim ko kasi ang dami-dami. Ayun.
So, ayun ka-from di, medyo naparami na yung tanim ko dito. So, medyo makapal na siya. After mga 2 weeks siguro, okay na ito. Basta wag lang matuyo. Dapat lagi siyang nadidiligan. Katulad ay, lalo ngayon kasi summer ngayon, dapat medyo nababantayan siya. Ayun. So, dapat medyo didiligan ng siguro every once a day lang, kasi hindi naman siya yung ganitong damo, hindi naman siya sa tubig. Minsan rin siya namamatay din sa sobrang tubig. Pero mas maigi na yung palaging kahit pa paano na siya nababasa. So marami pa rin yung sobra ka-promdi. Marami pa rin akong natirang dito. So itatanim ko ulit sa panibagong paso or sa mga para panghanging, para maisabit ko sa gilid ng bahay. So kahit ito nagagalaw yung paso, okay lang. Wag lang siyang wag lang matapon. Ayun. Ayun ka-from di yung variegated na Fairgrass. At ito ay tapos na. At mag-antay na lang siya para mabuhay. Or antayin ko na lang para makarecover ulit siya at tumubo ulit ng mga bagong sanga. Ka-from di, hindi ko kayo makakalimutan. At hindi mawawala yung pa-shoutout palagi. Although minsan nalilate, pero naka-screenshot naman lahat yung isa-shoutout ko. Kaya shoutout po kay Daisy Di San Andres, Lenny, Elisa Buban, Eunice Abreu, Elizabeth Dungug, Hiling Kulamat or Kulyamat, Carlos Zips of Butuan City, Fee Maghirang, shoutout to Diaz family of Luklukan Sur, Jose Panganiban, Camarines Norte, Ophelia Ong Malong of Texas, USA. Hello po Ma'am Ophelia. Boy of Plok Magallanes family from Bohol. Adriana Palapal NB HW of Santa Lucia, Yang Saragusa, Nueva Ecija. Ana Manalansan, Edita Ubaldo, shout out po kay Victoria Beltran, Marites Suganov of Porac, Pampanga, Lola Tilma Vlog, Maria Teresa Villegas of Tansa, Cavite, Dining in Mercy Palapal, Ernalyn Ilasin of Valenzuela City, and Merly Samson. Ayan po yung pa-shoutout natin dito sa ating variegated Fairgrass. Yan po, marami po salamat sa inyong panunod at wag po sana kayong magsawang mag-subscribe or manood ng aking mga videos, at don't forget po to subscribe and don't forget po to touch the notification bell para po lagi ko yung updated sa mga pinupost kong videos. Ayan po, marami pong salamat sa inyo mga ka-from di. Mabalos po.